chapter 2, verse 8, kung ano di Tagalog version. Sa biyaya kayo'y naligtas sa pamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa pamagitan ng inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos. Si Paulo na na libre lahat. Kaya ang ating pagsasaluhan mamaya, libre. Okay. Sinulat nito ni Fauci. Ang Cafe Rendezvous sa London na isang negosyong itinayo ng ilang mga sumasampalataya kay Jesus. Pagkalipas ng isang taon, nagkaroon ng napakalaking pagbabago sa Cafe Rendezvous. Ginawa nilang libre ang lahat ng kanilang itinitinda. Panipod ka rin dyan at nabayadam, business nyo, nagparin nga libre lang yun. Yung mako na nga libre, kasi sumbre sigurado nga anda puting na iti Diyos. Amoy, at dati may isang story ang pangalan nita Santiago hindi. Free for Christian doon na. Talagang nakasurat. Di na ibus na di makanan. Singirin da ito na. Nagadupa yung di in order na. Di po ba nakalagay dyan? Free for Christian. Hindi ka namin nakitang nagdasal eh. See? Puray pa hindi pa nagkaralag ang makita hindi. Ina-Kristiyano na. So, pinagbayad ka. Okay. Ginawa nilang libre ang lahat ng kanilang itinitinda. Minabuti nilang gawin iyon dahil pakiramdam nila ito ang gusto na walang hanggan na iniaalok ng Panginoong Jesus. Happy 42nd birthday. Sa iyo na kayo ba't nitawin? Tumakdar tayo amin ka kapsat. Malaksin ka na rin talaga sa amin. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yes, ano o? May ate doon, tapos si collector na. Gusto talaga. Diba niyo ako sigarit yung gusto talaga mo talaga. Dalawa ka magising day. Wish pa ya. Yes, kapag ano. It's your birthday. Wish your back star. Wala sana. Kaya nandito ka. Message niya atikin ka, kuya. The message na. Miss you. Happy birthday pa. Tiyam mom siguro nalipatakon. Tamadikan binate. Kunwari, busy tayo. Ngam talaga nga busy tayo. Agyaman nak ti kinaanos mo, ken kinasayat mo kada kami. Uray na unget nak, ket umisim kalata. Isunga di madlaw nga lakay kan. Sapay lak kuma, ken apo tay kan nakapait at adu nga panagkasangay ken ikan naka kumani apo tinasalon at nga bagi. Mahal na mahal ka namin pa. Happy birthday. I love you, miss you all. Thank you, kadagitay kadwak nga nagplano. Sana napasaya ka namin. YP. Nya ibagam nga kuya. Ka? Yes. Anan? I held her close to me, 'cause I know she breaks so easily. And then I told her, but I knew no matter how I try to console her, she'd just do the best she could. But there are
sometimes the best is no damn good. And no matter how